Good day guys, it's Paolo here, and in today's video, ang ituturo ko sa inyo ay ang 3 ways kung paano kumita ng free cryptocurrency sa Coinbase. Okay, welcome back to the channel. Ngayon, kung bago ka lang sa channel ko, my name is Paolo Beringuel, and I teach people about real estate investing in the Philippines, affiliate marketing and paid advertising, and cryptocurrency investing. So kung gusto mong makareceive ng mga ganitong klaseng videos, make sure that you give this video a like or thumbs up and share it with your friends, and make sure that you hit the subscribe button and turn on the notification bell para ma-receive mo din yung updates pag naglabas ako ng bagong video. So in this video, ituturo ko sa iyo yung 3 ways kung paano ka pwedeng kumita ng free cryptocurrency dito sa Coinbase. So ipapakita ko sa iyo yung 3 ways kung paano ka pwedeng kumita ng cryptocurrency 100% for free dito sa Coinbase. Ngayon, kung bago ka lang sa Coinbase, ilalagay ko yung link sa description ng video para makapag-sign up ka sa Coinbase. So ito yung sign up form. Kailangan mo lang gawin is ilagay yung details, choose the password, certify that you are 18 years old and above, and then create an account. Kapag nakapag-create ka na ng account sa Coinbase, ito na yung itsura niya at ito na yung dashboard. So, ang first way for you to be able to earn free cryptocurrency on Coinbase is number 1, punta ka dito sa part na invite friends. So, pagpunta mo dito sa invite friends, mapupunta ka dito sa page na nakalagay invite friends at nakalagay dito invite a friend to Coinbase, and you will both get $10. So, ang mangyayari dito is kapag may nag-join sa Coinbase gamit yung referral link mo at bumili sila ng $100 worth of cryptocurrency, magbibigay si Coinbase dun sa referral mo ng $10 worth of Bitcoin at makakakuha ka rin ng free $10 worth of Bitcoin. So, ang pwede mong gawin is ilalagay mo lang dito yung email address ng kakilala mo, tapos isi-send mo yung invite. Or pwede mo din gawin is i-click mo yung copy link. So ito yung link na gagamitin mo. Ito yung referral link na ibibigay sa ni Coinbase. Copy mo lang yung link tapos i-share mo yung link dun sa mga kakilala mo sa Facebook or sa social media. At kapag nag-join sila sa Coinbase, and each time na yung referral mo na nag-join sa Coinbase ay nag-buy or sell ng cryptocurrency worth $100, makakakuha sila ng free $10 worth of Bitcoin at makakakuha ka din ng free $10 worth of Bitcoin. Ang second way to earn free cryptocurrency sa Coinbase is yung tinatawag nila na learn and earn. So pagpunta mo dito sa dashboard, sa kaliwa makikita mo nakalagay learn and earn at meron nakalagay na current $25, or ito rin meron din link dito na learn how crypto works and earn up to $25 for free. So, ang gagawin mo lang is i-click mo yung Learn and Earn at magbubukas siya dito sa bagong window na nakalagay is Learn and Earn. So, mangyayari dito makikita mo, ito yung cryptocurrency na ang tawag is Bounce. And then, nakalagay dito, Earn $3 auction, start lesson. So, mangyayari dito is bibigyan kanila ng incentive na each time na makakatapos ka ng lesson dito sa Learn and Earn section ng Coinbase, bibigyan kanila ng $1 worth of cryptocurrency. So, for this example, makita mo itong Bounce token, makakapagbigay sila sa iyo ng $3 worth of auction. And then, kapag nag-scroll down ka, meron ulit dito, ito naman yung fetch.ai. At kapag natapos mo yung mga lessons dito, for each minute na matatapos mo yung lesson, makaka-earn ka ng $1 worth na FEP. So, tapos pag nag-scroll down ka, ito naman, Clover Finance. Total na pwede mong kitain is $3 worth of CLV, which is yung Clover Finance. Again, for each minute na matatapos mo yung tutorial or lesson, pwede kang kumita ng $1 worth ng cryptocurrency na Clover Finance. And then pag nag-scroll down ka, ito naman yung graph. So, earn $4 GRT. Tapos dito sa baba yung AMP. $3 yung pwede mong kitain. And then dito sa compound, pwede kang kumita ng $9 na comp or COMP. So, yan yung mga different ways. So, ang kailangan mo lang gawin, for example, gusto mong simulan dito sa Bounce token, i-click mo lang yung lesson, tapos mag-open up siya dito sa new page. And then, kailangan mo lang tapusin yung lesson, and
kailangan mo lang parang lumalabas is bibigyan ka nila ng incentive para matutunan mo kung ano yung lesson na yan. So tulad nito, Bounce is a decentralized auction protocol that allows users to buy. So kapag nabasa mo na yan, click mo lang yung next. Tapos makikita mo yung progress bar and then click mo lang yung next. So make sure na basahin mo ng maigi yung tinuturo nila dito sa lessons. Tapos kapag na-reach mo na yung dulo ng progress bar, pwede mo na ngayon i-click yung take quiz. At kapag natapos mo na yung quiz, dun nila ibibigay sa'yo yung reward, which is itong $1 for this lesson. Tapos dito sa next lesson, it's $1. And ibibigay rin nila sa'yo kung gaano katagal yung lesson. So for this example, ito, 1 minute lang siya. So kapag natapos mo na lahat yan, pwede ka nang kumita ng total na $25 worth of cryptocurrency. So again, itong strategy na to sa Coinbase is yung tinatawag nila na learn and earn. So yung third way para kumita ng free cryptocurrency sa Coinbase is yung tinatawag nila na earn yield. So dito sa side makita natin nakalagay earn yield at pwede kang kumita ng up to 5% average percentage per year on your cryptocurrency. So kapag nagsimula ka ng magkaroon ng mga kita dito sa Coinbase at nagsimula ng mag-join yung mga taong in-invite mo sa Coinbase at kumita ka na ng $10 for each time na merong bibili ng $100 worth of cryptocurrency at kapag nagsimula ka ng kumita dito sa learn and earn section, ang gagawin mo is pag meron ka ng cryptocurrency balance dito, pwede kang pumunta sa part na nakalagay is earn yield. At i-click mo lang yung earn yield at get started. And then ang gagawin niya is dadaling ka niya dito sa part na nakalagay yield. And para malaman mo kung paano siya nag-work, pwede mong i-click itong part na nakalagay na learn about yield. So mag-open up siya dito sa new page para pwede mong basahin at aralin. Ito yung tinatawag natin na cryptocurrency staking. So ang ibig sabihin nito, mabilis lang na explanation para maintindihan ninyo. Ang mangyayari dito is kapag meron ka ng cryptocurrency, pwede kang mag-invest at pwede mong ipasok yung cryptocurrency mo sa Coinbase yield. And then, babayaran ka nila ng annual percentage yield o interest. So instead na yung cryptocurrency mo is nakalagay lang sa wallet, for example, kung halimbawa ito yung asset mo, ito yung wallet mo, ito yung cryptocurrency portfolio mo. So instead na yung cryptocurrency portfolio mo is nakaupo lang sa balance, pwede mo siyang i-invest dito sa yield. At ang mangyayari is pwede kang kumita ng more cryptocurrency at babayaran ka nila ng interest. So ano ba yung mga different cryptocurrency na pwede mong lagyan ng investment? So dito makikita mo discover new assets at ipapakita ni Coinbase sa'yo kung ano yung mga different cryptocurrency na pwede mong i-invest. So ito tulad nitong DAI, Tezos, Algorand at Cosmos. So right now, as of recording this video, ang merong may pinakamataas na annual percentage yield ay yung cryptocurrency na Cosmos. So ang gagawin mo is i-click mo lang yung Cosmos and yan ipapakita niya sa'yo. Tapos para makapag-invest ka sa Cosmos, kailangan mo magpasok ng cryptocurrency. So kung halimbawa wala ka pang Cosmos, ang pwede mong gawin is kung meron ka ng Bitcoin, makita mo dito meron kang part na buy, sell, or convert. So kung gusto mong i-convert yung cryptocurrency mo, pwede mo siyang i-click ng convert. And then yan, makita mo, from here, ang gagawin mo lang is ilalagay mo yung cryptocurrency na gusto mong i-convert. So halimbawa, Bitcoin. Tapos ilalagay mo siya dito as Cosmos. Yan. So pipiliin mo lang. So from Bitcoin to Cosmos, and then i-convert mo lang. So ilalagay mo dito yung amount na gusto mong i-convert. So halimbawa itong portfolio ko meron akong $35. So halimbawa gusto ko mag-convert ng $10 worth of Bitcoin. I-convert ko siya into Cosmos. Tapos yan, ibibigay niya sa iyo yung preview. Tapos i-click mo lang yung preview convert. Yan, ipapakita niya sa iyo example. So ang mangyayari is yung Bitcoin is i-convert niya into Cosmos or yung atom. So, 1,644 atom. Tapos, ito yung magiging total. And pwede ko na siyang i-convert. Kapag na-convert mo na siya, ang mangyayari dyan is pwede mo na siya ngayong i-invest dito sa Cosmos atom. And ang mangyayari is kapag nakapag-invest ka na, ipapakita niya naman sa'yo dito na 37 days yung holding time at meron kang pwedeng kitain na 5% annual percentage yield.
So yan lang, ganyan lang kadali kung paano ka pwede mag-invest dito sa Coinbase, at ang tawag nila dito is crypto staking, at pwede kang kumita ng annual percentage yield at kikita ka ng interest dito sa cryptocurrency mo. So that's it guys. Yan yung 3 ways kung paano ka pwedeng kumita ng free cryptocurrency sa Coinbase. So for those of you na gustong kumita ng cryptocurrency sa Coinbase, ilalagay ko sa description yung link papunta sa Coinbase sign up page. Punta lang kayo dito sa Coinbase sign up page at gamitin nyo yung referral link na binigay ko para pwede rin kayong kumita ng up to $10 in free Bitcoin kapag nagsimula na kayong mag-buy and sell ng cryptocurrency sa Coinbase. Tapos sundan nyo lang yung pinakita ko sa inyo na steps. Punta lang kayo dito sa part na invite friends para makapag-invite din kayo ng ibang mga tao para mag-join sila sa Coinbase. At pwede rin kayong pumunta sa Learn and Earn para kumita kayo ng free cryptocurrency. And pwede rin kayong pumunta dito sa Earn Yield para makapag-invest kayo dun sa mga different cryptocurrency na available at pwede kayong kumita ng interest dun sa cryptocurrency ninyo. Now for those of you na gustong malaman kung paano kayo pwedeng kumita ng cryptocurrency 100% on complete autopilot, ilalagay ko sa description yung link papunta dito sa page, and kailangan nyo lang pumunta dito sa page and click this button, complete the form, and click on yes, show me the videos. Buksan nyo lang yung email na ipapadala ko tapos panoorin nyo itong 3 videos. Tapos kapag napanood nyo na yung 3 video, pwede na kayong mag-sign up dito sa Sapphire. At pagpunta nyo sa Sapphire, pwede na kayong makumita ng cryptocurrency na si Nick Coins. At hindi nyo kailangan mag-recruit ng tao, hindi nyo kailangan magbenta. Kailangan nyo lang gawin is mag-sign up sa Sapphire at bumili ng mga minting hub or minting share at minting farm. At kapag nakabili na kayo, pwede na kayong kumita ng si Nick Coin. So I hope that you like this video, and if you like this video, please give this video a like or thumbs up and share it with your friends. If you have any questions, ilagay nyo lang sa comment section below and I will answer them. So again, all the links are in the description of the video para makapag-sign up kayo sa Coinbase at pwede kayong kumita ng free cryptocurrency. And ilalagay ko rin sa description ng video yung link papunta dito sa page na to para matutunan nyo kung paano kayo pwedeng kumita ng cryptocurrency 100% on complete autopilot. Thank you for watching and I wish you all the best and God bless.